guys, papakita ko sa inyo kung ano yung mga gagamitin natin sa ating pizza, homemade pizza. Una is hotdog, tender juicy po yan. Tapos mozzarella cheese. Next is ketchup, UFC banana sauce po, tamis anghang. And meron tayong wholemeal pizza base. Wholemeal po kasi naubusan na ako ng puti eh. So yan na lang, kunwari diet tayo. So, ready na tayong gumawa ng homemade pizza. So, mag-start na tayo. At guys, kung wala kayong pizza pan, huwag kayong mag-alala. Meron ako ditong improvised na pizza pan. Rice cooker lang po yan. Tinanggalan ko lang ng handle na plastic. Tapos, lalagyan natin ng aluminum foil. Sukatin lang natin. So, ayan, ready na po tayo. Yan na yung pizza pan natin. Una, lagay natin yung melted butter. Spread lang po natin siya para hindi dumikit yung tinapay. Tapos, next is, yan na, lagay na natin yung ating tinapay. Wholemeal pizza base. Next is yung ketchup natin. UFC, tamis anghang, banana sauce. Yan. Sige, taktak mo. Taktak. Ayaw lumabas guys ng ketchup. Sige. Tapos, spread po ulit natin sa tinapay. So, after nung ketchup is mozzarella cheese na tayo. Konti lang po yung ilagay natin. Kasi una pa lang yan. Papatungan natin ulit mamaya. After ng mozzarella cheese is yung slice hotdog natin na tender juicy. So, ikalat lang po natin siya. Lagyan po natin lahat. Kasi yung pizza na yan is good for one lang. Kaya yung tatlong pinakita ko kanina is dalawa lang yung nagamit ko. Tapos next is mozzarella cheese ulit. Ubusin na natin. Dapat maraming cheese para mas masarap. And finally, ready na yung ating pizza. So, i-bake na lang po natin siya sa oven. Convection oven po yung gamit ko guys kasi ito lang meron ako. Actually, turbo po yan, pang manok. Pero pwede rin siya sa pizza. Bake natin siya sa 220 degrees for 10 minutes. Ayan. Umilaw siya. Parang spaceship. Finished product. Homemade pizza ala Pizza Hut ang lasa. Kaya hindi mo na kailangan pumunta ng Pizza Hut dahil naka-quarantine tayo ngayon. Ito na siya guys. Kainan na!